Hi guys! Welcome and welcome back sa aking channel. This is Donna again. And for today's video, mag-share na naman ako sa inyo ng isa na namang trending na pangnegosyo recipe na siguradong papatok sa inyong lugar. So wag na tayong magpahuli mga best, tara na at gawin na natin ang trending na banana crunch. But before we start, please pasubscribe naman po sa isa ko pang channel, Kusina ng Ilocana. This is more on pang-ulam recipes mga best. So sana po suportahan nyo rin ito katulad ng pag-support nyo po dito sa nauna kong channel. Thank you guys! So ayun na nga, eto na po ang ating saging na saba. Bali 1 kilo po yung ginamit ko ditong saging. Ito po ay 13 na piraso ng saging na saba. So ang gagawin po muna natin ay babalatan muna natin syempre itong ating mga saging. At sa mga magtatanong po kung pwede ba yung ibang klase ng saging tulad ng latundan or lakatan, hindi po, kailangan po saging na saba lang yung gagamitin natin dito. So uulitin lang po natin yung process hanggang sa mabalatan na po natin lahat itong ating 1 kilong saging na saba. So ayan mga bes, at tapos na nga po nating balatan lahat itong ating 1 kilong saging na saba. So ang next step naman po natin ay hihiwain lang natin or i-slice natin itong ating mga saging into 2 or pagdadalawahin po natin katulad nitong nakikita nyo na ginagawa ko ngayon. Pwede nyo naman po itong hatiin sa 3. Pero masyado na po kasing manipis. Ang gagawin po natin dito mamaya ay itutuhog po natin to sa barbecue sticks. So kung masyado pong manipis ay baka mag-crack or hindi natin kaya itong ituhog sa ating barbecue sticks. Kaya sa 2 lang po yung gagawin ko. Pero kung hindi nyo po ito itutuhog sa barbecue sticks, pwede nyo po itong pagtatlohin. At eto na nga po, tapos na nating slice lahat itong ating mga saging na saba. So, ang next step naman po natin ay itutuhog na natin nito sa ating barbecue sticks. Guys, this is optional. Pwede nyo naman pong ituhog sa barbecue sticks at pwede rin naman po na hindi. Yun nga po yung sinasabi ko. Kung hindi nyo naman po ito itutuhog sa barbecue sticks, ay pwede nyo po itong pagtatlohin. So, uulit-ulitin lang po natin guys yung process hanggang sa maituhog na po natin lahat itong ating na-slice na mga saging na saba. So guys, kung naghahanap po kayo ng pwedeng ipang negosyo na pwede nyong simulan sa maliit lang na puhunan, eto po yung perfect na pang negosyo na pwede nyo na pong simulan ngayon dahil napakaliit lang po ng puhunan na kakailanganin nyo dito and napakasimple lang din po ng mga ingredients. At higit sa lahat ay napakadali lang po nitong gawin. Very easy recipe na kayang-kaya nyo pong gawin kahit na baguhan lang kayo sa pagluluto. So, eto na po lahat yung ating naituhog na saging na saba. So, bale, ang naituhog po natin na saging na saba ay 26 pieces. Ang next naman po natin gagawin ay yung ating butter or yung ating ube flavored na butter. So, maglalagay lang po ako dito ng 1 1/2 cup ng all-purpose flour or pwede po kayong gumamit ng kahit na 3rd class lang po na harina kung gusto nyo. And maglalagay din po ako dito ng 1/4 cup lang na white sugar. At syempre yung ating 1/2 teaspoon na baking powder. And then imimix lang po natin ito hanggang sa mag-combine yung mga ingredients or yung mga dry ingredients na nilagay natin dito. Next step ay ihahalo na po natin dito yung ating flavored condensed milk or yung ating ube condensed milk. And imimix po natin to hanggang sa mag-combine din po ito sa ating flour. So, bali sa step na to guys is kailangan po natin dito ng matyagang paghahalo dahil medyo mahirap po itong paghahalo na to. Pero pwede po kayong gumamit dito ng hand mixer or yung electric hand mixer, pero kung wala naman po ay okay na rin po itong katulad ng ginagamit ko, yung wire whisk, or kung wala pa rin po kayo nito ay pwede po kayong gumamit ng kutsara o kaya po ay tinidor. So kailangan lang po talaga natin dito ay tiyagaan, lalo na po kung mag-uumpisa pa lang kayo sa pagninegosyo ng ganito. or sa pagninegosyo ng pagluluto at wala pa tayong mga gamit, ay okay na po yung mga tinidor lang. And then, mag-a-add po ako dito ng 3/4 cup na tubig. Pero hindi po natin ito ilalagay ng isang buhusan or isang biglaan. Dahan-dahan lang po yung paglalagay natin ng tubig dito para matansya din po natin kung masyado na bang basa or masyado ng malabnaw itong ating mixture. Minsan kasi guys, hindi po pare-pareho yung nabibili natin ng mga harina. So, minsan may mabibili po tayo na harina na masyadong matakaw sa tubig. So, kailangan nating mag-add ng more water. At meron din naman po na hindi masyadong matakaw sa tubig. So, saktuhan lang po yung kailangan nating ilagay. So, hindi pare-pareho yung mga harina na nabibili natin. So, kailangan po pag mag-add kayo ng tubig ay dahan-dahan lang or pakunti-kunti lang para po mas nakokontrol natin yung texture or yung consistency ng ating butter. So, ngayon imimix lang po natin itong mabuti hanggang sa makuha na po natin yung saktong consistency or yung lapot na gusto natin para po dito sa ating butter or sa ating ube mixture. So, ayan, kung mapapansin nyo po ay medyo lumalapot na itong ating ube mixture. So, okay na po ito. Medyo i-mix lang natin ng mabuti para po ma-sure na wala na talagang buo-buo dito sa ating mixture. So, dapat ganito po yung magiging texture. Hindi naman po siya masyadong runny and hindi rin naman sobrang lapot. So, dapat ganito po yung magawa nyong butter or yung inyong mixture. Next step, after mixing, i-dip lang po natin dito lahat yung mga natuhog natin na saging na saba at i-coat po natin lahat itong mga ito sa ginawa natin na ube mixture. And habang nagko-coat po tayo ng ating mga saging na saba, dapat po ay naka-ready na rin sa tabi nito yung ating breadcrumbs para po after natin itong maikot sa ating ube mixture ay idediretso na rin po natin ito sa ating breadcrumbs. So, ganyan lang po yung process na gagawin natin sa lahat ng ating saging na saba. Iko-coat lang po natin itong mga ito sa ating ube mixture and then idediretso nyo lang po ito sa ating breadcrumbs at uulit-ulitin lang po natin yung process hanggang sa maikot na po natin lahat itong ating mga saging na saba dito po sa ating breadcrumbs. So, ayan, napakadali lang po nitong pangnegosyo recipe na ito. After po natin nitong maikot dito sa ating ube mixture and dito po sa ating breadcrumbs, ay ipiprito na lang po natin ito and yun na yun, napakadali lang po nitong gawin. Kaya kahit baguhan lang po kayo sa pagluluto ay kayang-kaya po ninyo itong gawin at kayang-kaya nyo po itong gawing pangnegosyo. At sigurado po ako na magiging patok at mabenta po ito sa inyong lugar. Dahil bukod po sa napakasarap naman po talaga nitong ating ube banana crunch ay napaka-healthy pa po nito at pwedeng-pwede talaga ito sa ating mga kids. Kaya po napaka-trending talaga ngayon nitong pangnegosyo na to dahil kahit nasa bahay ka lang bes ay pwede ka nang magbenta nitong ating ube banana crunch. So, eto na po lahat itong ating na-coat na mga saging na saba. So, after natin itong maikot sa ating ube mixture, ay na-coat na rin po natin ito sa ating breadcrumbs. So, ready na po ito. Ang next step naman po natin ay magfa-fry na po tayo. So, magpapainit lang po ako ng mantika. So, sa pagpiprito po dito sa ating ube banana crunch, kailangan po ay naka-deep fry po ito para talagang maganda yung kakalabasan ng ating ube banana crunch. And bago nyo po ito ilagay sa ating mantika, ay make sure po na sobrang init na po or talagang mainit na yung ating mantika para po hindi maghiwa-hiwalay or magtanggalan yung ating breadcrumbs dun po sa ating saging. So, ito ipapakita ko po sa inyo. Ayan. As you can see, napakaganda po ng pagkakadikit ng ating mga breadcrumbs doon po sa ating saging at talaga namang hindi po ito natanggal doon sa ating saging dahil mainit na mainit po talaga itong ating mantika and isa pa ay talagang naka-deep fry po itong ating mga saging. So kung sasabihin naman po ng iba sa inyo na napakagastos naman po siguro sa mantika, so kung gagawin nyo ito guys na pang negosyo ay hindi naman po ito magastos sa mantika dahil hindi naman po iisang beses lang po natin gagamitin itong ating mga mantika. Syempre ay uulitin pa rin naman po natin ito lalo na kung syempre gagawin na po natin itong pang negosyo. Hindi naman po agad-agad ay itatapon natin itong ating mga mantika. So, mas matipid pa nga po yung ganito kesa po yung babalik-baliktarin pa natin itong ating mga saging. So, para po sa akin ay mas tipid po yung ganitong process or yung ganitong pagpiprito kasi magagamit naman po natin at pwede naman po nating uliting gamitin o pagprituhan itong ating mantika. Pero para lang po sa akin yun guys, no? So, bahala po kayo kung ano ba yung technique nyo sa pagpiprito, lalo kung gagawin nyo po itong pang negosyo. So, sa akin, yun lang po yung para sa akin. So, based on my experience lang naman po yun. So, ayun, uulitin lang po natin yung process hanggang sa maluto natin o maprito po natin lahat yung ating mga saging na saba. At para po pala sa mga exact measurements ng mga ingredients na ginamit ko at pati na rin po sa costing, ilalagay ko na lang po sa dulo ng video na ito or ilalagay ko na lang po sa description box below. So, i-check nyo na lang po dun sa aking description box. At ayan, eto na nga po at tapos na tayong magluto or tapos na tayong magprito dito po sa ating mga saging na saba or ating banana crunch or ube banana crunch. Ngayon naman po ay ipaparinig ko sa inyo kung gaano nga ba ka-crunchy itong ating banana crunch. And guys, itong next step ay optional lang po. Nagtira lang ako ng konting ube condensed milk dun sa nilagay natin kanina. So, pwede pong ganito yung gawin ninyo. This is optional guys ha. Pwede po kayong maglagay ng ube condensed milk na toppings. So, ayan, eto na po ang ating trending na trending ngayon na ube banana crunch. So, sana po nagustuhan nyo itong ating bagong pangnegosyo recipe. At kung bago ka lang sa channel ko, please consider subscribe into my channel at pakiclick na rin po yung bell icon para po ma-notify kayo every time may bago po tayong upload na videos. And dito po pala sa aking channel na Donna Toribio, nag-upload po ako every Monday and Friday. So, thank you guys again and see you on my next video. Bye-bye!